Oh, look at that. So hot, my dear. We're still at downtown. It is almost 2 o'clock. So we get here like around 11 something. And the way that I was like, oh. So, yes. Go this way. Because we want to show you guys yung sinasabi kong fountain. Which is, what do you call it, guys? That fountain. Oh, look at Buckingham. So Buckingham is right there. Hopefully it rises when you need to go. Oh, look at that. That's so pretty. Can you believe it? So this is right by Lakeshore Drive, which is over there. Ang Lakeshore Drive natin. Pero usually talagang super din daming tao dito. Siguro dahil hapon na at mainit. Ganun na lang konti yung tao. O, diba? Saan ba yun? So, tingnan natin. Ayan, nakita nyo, diba? Super pretty, mga dear. Super pretty. Ang init kasi pumunta doon. Kaya medyo, pero nakita nyo naman siguro how pretty it is. So, yeah. Yun ang Buckingham Fountain. Ayun, tapos ang banda doon, kung makita nyo doon, yung ang Shade Aquarium, which is doon banda. Doon. After doon. Ayan, yung makita nyo, maano yung ibabaw, may bilog. Yun ang ano doon. Bandang Shade Aquarium. Yes. O, diba? How pretty it is. Oh, boy. Nakuha namin ng right. Continue watching. Oh yeah, tingnan nyo. Oh, how pretty is that? So pretty. Then iba yung building doon, banda. Diba? Oh. So close. Tapos may tindahan din dito ng mga ano. Kung gusto niyo may souvenir, yan, ganyan dito. Yan, oh. You guys wanna take a look? You wanna buy something over there? Alright. And then, meron din konting tindahan dito. Yes, yung hotdog, mga chips, ganyan, soft drinks. You wanna buy soft drinks, guys? Yeah, you wanna do that? Let's go. Yeah. Alright, let's go. Sorry. Kasi ang init, super init. Kailangan talaga mayroong mayroon naman akong dalang tubig, pero yung tubig dala ko is naging na, hot water. Ayan, Chicago. So pretty. So yan. Yun ang ganda dito. So super ang kailangan lang talaga dito, matyaga kang maglakad. Tiisin mo yung lakad, sakit ng legs mo. So, anyway. Yung lemonade nilang dalawa. Tapos ito sa akin, soda. Soda lang sa akin kasi yun ang gusto ko every Thursday. Tingnan nyo ang taas na inabot ng tubig, di ba? So, ano siya? Hindi ko makita mga dear. Tapos mayroon pang
parang nag-i-spray siya palabas. Kaso lang, ano lang siya, random lang siya lumalabas eh. Ayun ang hinihintay ko kanina pa. Tingnan mo yung way ng ano niya. Iba-iba. O, diba? Iba-iba yung ano niya. So, ayan. So, ganyan. Ito, diba? So, iba-iba talaga siya as in. Ayun, no? Parang pag ganyan ang dating, nag-i-spray siya, parang lumalagpas siya dito sa ano. Kaya sarap po tumayo banda doon. So, ayan. Hi guys! We are heading home. Uwi na kami dahil super tired na kami sa naglalakad. Yeah, lakad ng lakad. How many minutes kami maglakad bago kami makarating doon sa puntahan namin. Anyway, sana yung mga ano ko, yung mga kasama ko, ang bagal. Nakatayo lang. Anyway, so dito tayo. Excuse me. So pauwi na kami. Paupo lang kami sandali doon. Ay, ininom namin yung drinks namin dahil super hot. So dito tayo. Dito tayo sa fountain na yan. Who's writing NYC in Chicago? Sorry. Sorry, I was talking. Van Buren Street. And then the Art Institute. Yes. The Art. Naming lakad mga dear. Pero it's worth it. Kasi for sure sa video ko na mga kinuha is mag-i-enjoy kayo. So dito na hintay lang kami ng train ang sasakyan namin na pauwi kasi mas malapit na lang yung train na sasakay kami ng Blue Line. Medyo mas malayo lang lakad from doon sa fountain going to a Blue Line, pero at least pagdating doon sa doon sa Foster na bus na sinasakyan ko bus, mas malapit kaysa dito sa sinakay namin kaninang umaga, which is 1:47, kasi dito lang din kami ibababa ng bus noon. Yun ang sasakyan namin. But anyway, so ayan, matawid lang kami dito. You can buy sunscreen. Yan, may Subway dito, Subway at saka Dunkin Donut, which is yung kanina naghanap kaming kung saan kami pwedeng kumain. Panga lang, hindi namin makita. Ang nakita namin yung Japanese restaurant, which is nag-enjoy naman yung mga bata. Nag-enjoy rin ako kahit nakakapagod mga dear.
Eh, diba? Anyway. May 7-Eleven din dito sa downtown. What train is this? This is Brown Line. So, it's gonna be like 3 rides. So, we going. It's almost there, right? More walking. More walking. More walking. So, Depot, One Bansonovo. Depot Center. So, malayo-layo pa tayo. What is street? This is it. Is this? Yes? Okay. Pahinga muna daw kami. Hindi pa ata to State Street eh. So, doon pa yung State Street banda. Yes. Wait, let me take a picture. Yes, this is nice.